Kindly sit. Maupo po kayo. Salamat. Well, first of all, I'd like you to know my wife is an OFW too. Pareho rin ninyo. She was away for 4 years. Nag-ipon ng pera at when she came back, yung bahay namin ngayon, kabili siya ng housing project lang. It's near downtown, but kanyang pagod yan. Bili siya ng bahay at nagkaroon ng konting pera. Mayaman na siya ngayon. Ayaw ko gaano kayaman, ayaw naman sabihin. But she has already established an independent, iba yung sa akin na hindi na siya umaasa. Before I read, I would like to say something na ano lang, yung inyong ospital sa Nueva Ecija, I will equip it with the most modern. Maramihan kayong mga nurse, you'll have the MRI, CT scan, just like what I did to the military hospitals. Kinompleto ko lahat para magamit ninyo ng gusto. And I hope that Bebot here would egg the people faster para maybe I will decide. I have the permission from Secretary Bello na sa kadami ng problema, kailangan na ninyo ng isang departamento. So, you will have a department of OFW para sa inyo lang. Yung hospital, pati lagyan ko ng police attaché sa lahat ng binanggit ninyo na lugar, so that if you think that you have a problem here concerning a police, maybe may problema ka, nanakawan, o yung sa anak mo, you can go direct to the police attaché. The police attaché will connect you to dito sa Pilipinas kung anong ang problema. And they will be trained to help you in legal matters of how to do it in the meantime that you are not here to solve the problem. But just the same, there will be the same, same treatment for all of you. May departamento, may sarili kayong ospital, tapos you'll have a police attaché. Mga babae siguro ang ilagay ko. Mga babae o lalaki? Babae. Sabi ko na nga ba itong, alam ko man kung bakit, matanda na yung mag-retire na ilagay ko doon sa kung lalaki. Well, let me acknowledge the following: Labor Secretary Silvestre Bello III, Interior and Local Government Secretary Eduardo Año, and other members of the Cabinet. Nandito he plays a vital role. Si Secretary La Peña, he used to be a police general. Siyang may hawak ng TESDA. And if there is something that you'd want to learn or your children to acquire skills, libre ho yan. At malaki ang funding niyan. At hindi ako nagdadalawang isip na maibigay ko yung pera, kasi yung mga tao na kinuha ko sa kabinete, maasahan ninyo, they are all honest. You have my word on it. So,
kung walang matutunan ng anak mo, and you want him vocational, kasi dito, if you go around Manila, master carpenter, master electrician, sa Davao, hindi naman, but there has been a slowdown in the progress of building structures kasi walang mga skills. Naubos na, pumunta na doon sa Middle East. So we are trying to bribe them back by giving more, a little over, higher than what they earn there. Kasi itong mga ganito, you need a master electrician, a master carpentry, mason. Kailangan ito. Hindi ka naman pwedeng pumulot yan tapos sabihin mo, trabahuin mo yan. So ngayon, medyo may kulang tayo sa workers. That is why I am relying on TESDA and putting my cards sa departamento ni Secretary La Peña para to improve on that. And also para hindi kayo mahirapan, I'm going to, I said, hurry up the construction of your hospital. It's gonna be a good one. Talagang para sa inyo yan. And also a police to help you. Marap nga doon, Yada. Yan, gusto ninyo mga police ganon? Sa ano? You want those kind of police attaché? Yung mga ganon. She's a Visayan. She comes from Lanao del Norte. She can talk in Tagalog, Bisaya, and she's adept with the Maranao language. So, dito tayo. Let me also take this opportunity to thank you all, kababayans abroad, for your unwavering support for my administration and for your invaluable contribution to nation building. May your innate resilience, fortitude, and commitment continue to encourage our countrymen to also work hard for their dreams so that they may provide a happy and comfortable life for their loved ones. Let me assure you that your government is also working hard to uphold the rights and protect the welfare of our overseas Filipinos. In fact, the crisis, the one that I really faced of recent memory was yung sa bagay na ayos naman kaagad. But for the first time, pinutang ina ko talaga yung, but happily, they reach out to us. Kasi galit na talaga ako. But then again, it happens and happens again. On the law of averages, you should know the culture of the place. Yan ang mahirap, yung hindi natin alam ang culture. So, God willing, ang Japan pati China, nagkukuha na talaga ng workers. Both countries are not producing human beings fast enough to take over. Naabutan sila sa edad na wala silang anak na mag-training, mag-take over. So Japan is really an aging society. If you have been there, you will notice na wala ka nang makitang bata. Hardly. Wala, puro teenager, puro. So, mga ilangan sila ng teachers, yung mga babantay, care, mga hospice nila. And China, for the workers, kailangan rin nila.
the huge population cannot cope up with the industrialization of the place. They want to produce more to make money, but they are short of workers. That is why they are liberal in allowing the entry of our countrymen. And that would explain to you the reason why na ako dahan-dahan lang na makipag-ano sa kanila. Because marami na ang Pilipino sa China, almost like 400,000. I cannot just, itong mga politikong iba, gusto awayin ko. You know, ako okay lang. Palaaway man ako. Pero, you know, I have to think of Filipinos everywhere. In every country na may Pilipino, talagang pigil ako. Mainit ang ulo ko, pero pag magdating dyan, kalma lang ako. Because there are so many Filipinos going abroad. Hindi tayo umabot eh. Ako naman, I'm inviting investments, factories and all. Pero ang problema niyan, at this point, I am not interested in taxes. What I am interested in very much is the job generation na maibigay ng mga ano, at this time. At this time. But alam mo, ang Diyos marunong eh. Give or take 10 years, mag-uwi kayo dito, okay na. Okay na yan. But before that, I will also cut. That I would just like to tell you, mintras buhay pa ako. At you will remember this for all time. For us to survive, for us to develop and progress, we have to have law and order. Yung criminality, yung droga, kidnapping, marami din dito mga OFW, magbakasyon, magbili ng kotse, magpasyal, tapos yung mga ganun. And the second requirement would really be as equally important than the first is corruption. Pag hindi natin nahinto ang corruption, hindi ako, hirap na ako, 3 years na lang ako, pero ginagawa ko lahat. Pag hindi natin naputol ang corruption, pati we do not have law and order, give us about 20 years, wala pa rin mangyari. Walang mangyari sa Pilipinas. At least we have improved on the airport, may swipe ka na lang, but I have done almost everything yung corruption dyan sa lahat. Yesterday, tinanggal ko sa trabaho the entire administrative section sa customs. Tinanggal ko silang lahat, 64 of them. Sabi ko mag-report sila na. Galit talaga ako sa corruption. Galit na galit ako sa magkasala ka, huwag niyang korupsyon. Kasi hindi kita talaga papatawarin. Yung presidente ng GSIS, wala rin. Tinanggal ko ba ako? It seems to me that I'm firing people almost every day, despite the fact that most of them, the majority of them, were my companions, were my friends who helped me win the mayorship in 1988 sa Davao. But sad to say, sabi ko, marunong ako magbayad ng utang na loob. All that I ask is that you avoid corruption. Ay, ang customs na yan, sabi nila hindi maputol-putol na sa Bisaya, napura na ako, napuno na ako. Sabi ko, hindi talaga mahinto itong putang inan to. Umalis kayong lahat. Ang iniwan ko si Jagger lang, yung chief.
May nagbulong sa akin, gusto mo talaga maputol ang korupsyon, Mayor? Tanggalin mo lahat. Kung tinanggal ko lahat, sabi ko, tanggal kayo lahat. Doon kayo mag-report sa Pasig, doon sa opisina ko. Ang barge ko, magpunta ako doon sa opisina sa Pasig, galing dito sa kabila, hindi na makalusot dahil sa water lily. Yun ang ipatrabaho ko sa kanila. Para makalusot ako doon sa malanganan. Yan ang problema talaga natin. So, but we are, ako ganito. Alam mo, mga mahal kong kababayan, minamahal ko na kayo na pagsalita, ha? Kayo kasi, the Filipino is not assertive. You do not stand for your rights. At kung anong ibigay sa inyo, would be worse than what you would expect if you can just stand up and say, sabihin mo, may maghingi, punta ka doon sa census, kumukuha ka ng income tax copy, sabihin mo, papirmahin ka man, I require now, magpirma ka sa logbook. Tapos kailangan sabihin sa iyo, magbalik ka dito sa oras na to. Tapos ngayon kung pabalik-balikin ka, hindi ako nagluloko, murahin mo, putang ina mo, 5 beses, sige, yung pakpak, di naman yung ginagawa kasi. Huwag kayong matakot kasi pag malaman ko, ipiputok talaga yan sa media na may sinampal yung OFW. Sabi mo, putang ina mo, nagbabayad na ako sa lahat. Ano pa ba ang gusto mo? Sabi kasi ni Duterte, pag na-comply ko na lahat, ilista mo yan. Bigay mo sa kanya, lakarin mo. Pagbalik mo sa papel, sabi ko diyan sa taga-gobyerno, huwag mong dagdagan, huwag mong kunan yung mga requirement. Pag naibigay na yan lahat at hindi kompleto, kasalanan na yan ng pag pinabalik ka, sabihin mo, putang ina mo, Filipino ako, nagbabayad ako ng buwis. Sabi ni Duterte, putang ina mo, sampalin daw kita. Gawain ninyo yan. Gawain ninyo yan para matuto. May 1, 2, 3 mangyari. 4, 5, 6. Magkaroon na yan ng pag nagsampal, tapos dalhin kayo sa istasyon, magpadala ka, sige. Yan ang utos ni Duterte. Siya na kulungin mo. Pagdating ko, kung ilang naibigay ng sampal mo, plus 5 ako. Kaya ako nagbibiro. Ganoon kainit ang ulo ko. Ako lang ang presidente, ako magyayabang ako. Ako lang ang presidente na hanggang ngayon parang may nagbubugbog na tao sa Malacanang. Tanongin mo yung gwardiya na yan. Pag may madating na tawagin mo yung putang inang yan. Mga extortion ng ganon. Mahirap. Gusto mo ng pera? Sir, ano lang sir, pang hanap buhay lang. Magkano? Bakit araw-araw ko putang ina mo nagsige ka? Magkano gusto mong pera? Tapos, hingian ko yan sila. Bigyan mo ako. Wala mo ng pera ang dala. Panyo mo lang yan, pambabae, pati pang iyak. Siyempre yung mga lipstick dyan. Ito to, walang pera. Magkuha ako ng pera sa kanila. Ay, mga babae. Tapos, pinapakain ko. Walang, may midyat. Buong bayan nakikinig. Yan ang ginagawa ko rin sa Davao. Ipapakain ko sa iyo yung pera. Gusto mo ng pera, putang ina ka?
Ito, kainin mo. Pagdating sa coin, kasi may mga sundalo man may sariling coin. Yung 25. Sabi, pag naubos na yung papel, sabi ko, yung coin. Sabi niya, sir, magbaraman sa tiyan yan. Alam ko. Hindi natutunaw yan, gago ka, coin yan. Kainin mo, hindi puta na pasabugin ko yung utang, tapong kita dyan sa Pasig River. Ang inang yan. Sino maghanap sa iyo? Ikaw? Patayin ko? Pamilya mo, mag-iyak lang yan ng 5 araw, tapos wala na. Ako idemanda mo, putang ina kayo, inumpisahan mo ang problema. Kaya sabi ko sa mga ito, he who is the cause of the cause is the cause of them all. Kaya namatay ka kasi ikaw yung nagbigay ng, yan yun ang binibigay ko sa kanila. Pinapakain ko yan. Sabi, sir, magbaraman. Sabi, balik ka lang dito po, perahan kita putang ina mo. Pinapakata, sipa, sampal yan. Magtanong ka ng sundalo dyan sa Malacanang. Buto-buto talaga, pati yung mga undersecretary na kawatan. Sipa talaga. Kaya kung hindi mo ganonin, wala eh. Wala. Sabi, huwag ka na magbalik dito sa gobyerno sa panahon ko. So, ganun ang disiplina. Pagbalik ninyo dito, tinatawag nga kayo ng hero. May hero ba naman na kinakaltasan? Anong klaseng hero yan? Kaya huwag kayong matakot. Kasi kung masampal ninyo, talagang, ano man yan, gulo. Makita ko man yan sa report. TV Patrol nagkagulo kanina doon sa census kasi gano'n sinampal. Ayun pala ang utos ni Duterte sa sampalin yung mga empleyado. Totoo. Ano? Kasalanan ninyo. Sinabi ko na sa inyong tama na yan. Hiyain ninyo. Kung ayaw ninyo manakit ng tao, just shout. Create a scene. Magskandalo ka. Potang ina mo. Pang 3 beses na ito, ano pa ba ang gusto mo? Sabi ni Duterte, sampalin kita. Ayaw kong manampal. Gusto ko ipatawag ka sa Malacanang. Tumawag ka sa 888. Lagyan mo yung pangalan. Tapos gusto mo, Mayor, gusto ko siya makausap sa harap mo. Kasi pagharap mo, siya, gaano kasakit ang puso mo, ma'am? Ay, masakit, Mayor. Ilang araw ako nilalakad ko yung lakad ko yung mga papeles ko. Nakalimutan ko nang yung date ko sa boyfriend ko. Mabuti po na kayo, kaya wala pa, hindi pa dumating yung asawa ko. Nandoon pa sa India. Pwede pa akong magkiat. Sampalin mo. Tapos pagdating doon, gano'n sa Davao, ay Sibong, yan. Senator ko tumindi ka, nagpasalamat ka na sa kanila. Diyan may sumbong kay Bong. Sinampal ako ng konduktor. Sabi ako, bakit naman? Pahatid lang ako sa amin. Ibuntis. Sabi ko, Bong, pahuli mo. Ngayon mismo. Ngayon na ngayon. Sabihin mo yung pulis dyan, hanapin na sa highway. Di maya-maya, nahuli na. Yung pala rin yung gaga, yung kanya papasok, wala nang, hindi na pwedeng magmaniobra pa baking. Pagpasok gano'n, manliit. Pag mahulog yung gulong sa kanal, tiway ka na, hindi mo na matanggal. So ayaw ng driver pati yung konduktor. Minumura niya. Ang problema, sinampal niya. Bakit pa naman sinampal itong babae? Madaldal yung bunganga niyan, bastos, gano'n. Tapos, sampalin mo pala. Babae man yan. Sige.
Saka dito. Ilang beses ka sinampal? 2 beses mo. Isa lang, dito rin. Wala na. Dito. Okay. Okay. Ano ka? Mag-breathing ka. Sige, maginawa ka. Ano, okay na? Sampalin mo. 5 beses. Bastos ka na, pak. Ganun. Tapos makita ko galit pa. Sige, dagdagan mo. Another 5. Magsabi yung driver, Mayor, 2 lang man yung akin. Bakit naman umabot ng sa? Ulol ka, interest yan. Babae yan eh. Ay, kasalbahe ko. Ang minsan, Mayor, may mga yung additives na kung ilagay mo daw sa engine, tatagal yung engine mo. Kung nakita ko ang can, parang Del Monte man ito, binalot lang ng iba. Yung inaamoy ko. Di, binuksan ko, gano'n din talaga, parang Del Monte. Additive man kaya yan, ubusin mo. Ubusin mo, putang ina ka. Pakain ko sa iyo yung lata. Ubusin mo. Siyempre, pineapple timing doon sa, alam mo na, kusina ng pulis, ang dumi. May dumating na cockroach, isa ka pang putang ina. Tapos sige siya sabi ko, hinto ka. Hinto, sandali. Kunin mo yung cockroach. Kunin mo. Kunin mo. Tapos, hawak na yun. Sabi, isabay, kainin mo yung cockroach. Tapos isabay mo kung masarap ba. Kriminal ngayon. Masarap ang cockroach. Ano yung mga... Kaya pag nawalang hiya kayo ng Pilipino, iyon lang naman yung masasama kung masama ka, di mas masama tayo. Pero kagaya ninyo, heroes, pagdating dito, binabastos, binababoy. Putang ina. Kayo na nga ang kalaki kaya ng tulong ninyo. Pag GDP natin, bababa yan. GDP is income. Gross domestic product is income. So, yan ang papasalamat namin. Tulong kayo at may trabaho kayo. Ang problema yung mga anak. So, yung mga anak, bigyan ko kayo ng mga pulis. Yung pulis yung unahin ninyo. Total, cellphone lang naman yan. Tapos tawagan niya yung station commander kung saan yung bayan ninyo. Pakitingin nga kasi si Mayor interesado. Lahat yan. Basta tumawag kayo, interesado ang Mayor. Ako ba? Mayor naman ang tawag ko sa akin. Lahat. Pag sabi na, hindi mo interesado si Mayor dyan. Gusto mo laman. So, let me assure you that the government is also working hard to uphold the rights and protect the welfare. In fact, just last month, this administration was able to institute reforms that led to the establishment of one-stop, one-service centers for all OFWs. Ayaw ko na kayong magpunta ng NBI, magpunta ng BIR. Isa na lang. May computer yan Yan ang silbi ng putang inang computer na yan kung hindi makad-abot yan doon sa... So yan na, dyan na lang. And I would like to commend Belio. Pero totoo talaga nito. Matyaga lang. Tamad man to, estudyante pa kami. Pero medyo mataga ngayon kasi gustong mag-senador. Pagbigyan na lang ninyo. Ayaw mo pa yan.
the issuance of DOLE OFW ID cards, the creation of OFW Bank, and the enactment of the Handbook of OFW Act of 2018. In terms of security and safety, we have our Global Police Community Relations Program. Isakay ko na lang yun doon yung mga police ma-assign ko for every country. May military tayo, dagdagan ko, police attaché. Abroad about the government's current security policies and programs, but also to promote incidents and crimes to Philippine authorities kaagad. Kung may mangyari sa inyo, alam mo, bang bayad tayo, be extra careful. Masakit sa akin yung wala na lang akong magawa talaga. Yung mag-uwi dito, kabaong na ng ano. At ang kasalanan nila ng tao, lumabas para lang maghanap buhay. Napakasakit. It's very hurting to ponder and even to sleep on it. You know. Equally important is the availability of livelihood and entrepreneurship opportunities for returning OFW. Meron tayo, MSMEs, kaya nga importante yung kay, tuturuan kayo, o if you want a new skill na yung mabili, mag-training kayo dito kay Sid. Libre yan. Libre yan. Kung wala kayong pamasahe, sabihin ninyo, ako ang magbigay ng pamasahe sa inyo. Yan. Gaya ngayon, kung taga Davao ka, saan taga Davao dito? Yan. Mag-aral ka dito sa TISDA sa Maynila, everyday, lipad ka ng eroplano dito. Dito ako mag-aral sa kanya. Tapos mauwi ka sa hapon, 1 hour 30 lang yan. Pero sa karami mong uwi, may isang panahon talaga yung tour ka dyan matanggal. Pagtanggal yan, ayan. Yan hindi kita kayang librehin. But if you want, go to the nearest TESDA. Sa TESDA, I will course ito sa iyo siguro bot kung yung mga TESDA. Kaya kung sisid pa, mas madali. Saan ninyo basta may TESDA malapit sa inyo. May regional tapos yung and skills training, yung kinakailangan ng ibang bansa. So we have run out of skilled workers, but we are willing to fund another one. At least pantapal muna. Because that would be, kung wala pa talaga, it would greatly help sa pamilya ninyo. But most of all, yung minsan, and this is something which we have to discuss. Yan bang magpunta ng abroad, gaya nito, ang father, breadwinner, magpunta sa droga, mag-collapse lahat na yan. So ilang pamilya yan nag-collapse sa karami ng droga. 1,600,000 dysfunctional families. Ang winawarning ko lang sa inyo, kung maaari, yung mag-alis yung nanay, baga nito, magsawa sa kaaway, mag-alis ng abroad, magtanggap ng mga anong klaseng recruitment yan pagdating doon, disgrasya. Mayroon na tayong problema dito sa pamilya, tapos madagdagan doon ang nanay, bugbugin, alam mo na, bugbugin, abusuhin. Huwag ka may nagkilala kayo ng ganon, hindi na kailangan. Kayong gustong pumunta ng abroad at ayaw ninyong problema na gusto, pumunta na lang kayo sa akin. Kasi ako na ang magpatawag na recruitment yung mga putang ina na yan. Kasi lulukuin lang kayo. Ngayon,
Pag nagsawa ako, ibawal ko yung recruitment. Dito kayo sa gobyerno mag-recruit. Kaya apurahin ko yung Department of OFW. Bawal na ang recruitment sa abroad, sa labas. Kung gusto nila, dyan sila maglagay ng mesa. So under the supervision of government. At walang horrendous charges. Hindi ako papayag ng ganon. Pag natayo yan, matapos mo vote before December, magtayo ka na. Kaya mo, Department of OFW, kaya mo December? Hindi ko gusto December talaga. O December na. Ayan ang by December. Buong Pilipinas to. Bawal na yung recruitment dyan sa labas na punta ka doon. Doon ka may kapag-deal, may listahan doon. Mamili ka na lang kung sinong gusto mo. At yan, regulated. And I have the power to do that because that kind of mechanism of recruiting Filipino workers abroad has been abused and abused and abused. At ang mga kababayan ko, puro biktima, puro kawawa. Kaya kayong mga recruitment, bilang talagang araw nila. Pag hindi ko yun ang dala, pag hindi ko kayo nadala sa usapan na maganda, brasuhan tayo. Pag nagbrasuhan tayo, kayo ang matatalo. Sigurado. Rinig ninyo? So you better wala na. Government supervision and control because what has happened and has been happening is not acceptable to the Filipino now. Kasi magsabi man sila, may presidente man ito, noon pa man ito, bakit ito si Duterte, sige lang putang ina. Wala namang nangyari wala namang nadagdag na puta. Ang mga ina, kawawa rin. Ito. Supervision and control. You cannot issue. Ang gamitin ninyong final palabas, hindi yung sa recruitment. Yung papel ng gobyerno. Tapos i-repair na lang doon pagdating. Okay yan? Marami na ba na biktima tayo dito sa putang inang yan? Marami na kayo na biktima? O pag-uwi ninyo ngayon, bukas maaga kayo magising, dala kayo ng kung ano, patayin mo yung mga putang inang yan. Hindi na talaga ako papayag. Hindi na ako papayag. Government control. Ilagay ko sa supervision and control. Inaabuso ng mga putang ina. Pati yung labor. So, ibigay ko siguro basta ibigay ko sa matino yan. Equally important is the availability of livelihood. Ito yun. An entrepreneurship opportunity for turning on. Hindi na magbasa nito, balik-balik man ito. Ito na lang. With you as our partners, I look forward with optimism.
lakas ang loob ko that we collectively strive to build a more secure, equitable, progressive future for all Filipinos. Alam mo, sa totoo lang, kung 3 years ko hindi ako makatulong, paalisin ninyo ako. Kung presidente inutil, wala rin ako maitulong sa kapwa-tao ko. Ano, papakainin lang ninyo ako dyan sa Malacanang? Ako lang mag-isa. Kawawa ako. Kaya kung gusto ninyo, sabay tayo kumain doon. Ayaw ninyo? Wala, mga bata nagsabi, puro mga matanda. Hindi totoo. Lagyan ko ng focus, not because of anything, but because of the agony and suffering na nangyari sa mga Pilipino nitong putang inang recruitment. Palpak ganon. Kaya pag mag-recruitment ka sa labas, huli ka. Pag magsabi ka recruitment office, huli ka. Huli ka. Doon ka sa opisina, sa gobyerno, magtayo ng opisina. So, para kayo tindahan, paramihan na lang kayo ng suki. Kung sino yung maraming kilala, o sige, dito tayo. But ang processing will be controlled, will be under the supervision of government. Then in that way, masolve na natin yung kalukuhan ng... Let me sleep on it for about next week, August. Second week of August, mayroon na ako. Maybe I can create the office of OFW. Pati yung isa, mayroon pa ako yung sa Marino, yung Marine Bureau. Ganon rin ang It's always the case of a bad recruitment, starting with a bad recruitment, tapos kawa yung Pilipino. So ganito na lang, kung ayaw ko man yung ganon, it's a market-driven economy. Pero kung gano'n naman lang araw-araw na lang ang Pilipino nagdudusa, I think I have to act. Yan lang ang ko sa Pilipino for electing me as your mayor of this country. Maraming salamat po. Thank you very much for your message, our beloved President.